Magandang hapon, Pilipinas! Ayan guys, ganito na ka-high-tech ang aming pag-harvest ng buko. Kaya itatali lang siya guys. Meron ng tao sa taas. Sige! Hila! Ayan, di ba? Ang ganda-ganda. Ayan na yung sako. Nako, sasabit. Oh? Anak ko, nasabit sa kuryente. Yan mo na bro! Ayan. Sige! Taas! Yan! Sige! Yun. Ayun guys, oh. Napakataas nung buko ng puno. Ayan, nakita nyo yan guys. Ayun siya doon. Nangunguha siya doon guys. Tapos, ilalagay niya lang sa sako. Ayan, walang kahirap-hirap guys. Tingnan mo mamaya guys, ipapakita ko sa inyo ang pagbaba ng sako na may laman na ng buko. Fresh buko from the tree, coconut tree. Ang taas-taas ng ano niya guys. Ang taas ng puno ng buko. Ayan si bro nasa taas, nag-harvest ng buko doon sa tuktok. Ayan, ang galing-galing niya manguha ng buko guys. Hindi niya nakikita guys, oh. Ayun siya doon. And nandun sa taas siya. Ayun siya guys, oh. Ayun, asan na ba yun? Ayan, nangunga siya ng buko, ayun. Ayan, yan, yan. Ayan guys. Nilalagay niya na sa sako yung nakuha niyang fresh na buko. Tapos tinalian niya para hindi siya mahulog. Ayun na, pababa na guys. Ang saya-saya. Ayan na, oh, binababa niya na yung buko guys. Yan, galing doon sa taas, sa pinakatuktok. Binababa na niya yung buko. Ayan na. Pababa na guys. Ayan. Oh, ka-perfect. Wow! Ang galing-galing talaga ni bro. Ang galing. Ayan na. Ayan na. Bumaba na yung buko. Ayun. Nakuha na sa baba. Ayan na yan guys. Ayan na yung buko. O, diba? Hindi siya nabagsak. Hindi bumagsak yung buko. Ang galing-galing. Ang galing ni bro. 3. Pero marami na kaming nakuha. Ay! Ayan, tagatali, oh. Ayan, yung aking lalaki sa buhay. Ayan, iakyat na naman niya ulit, guys. Papakita ko sa inyo yung mga na-harvest niya ng buko. Yung na-harvest niya, guys, lahat doon. Ayan, lahat nakalagay sa sako yan. Ayan, buko salad na tayo, guys. Dinagdagan niya na. Oo. Ayan, fresh buko from the coconut tree.